Hi, this is Marty once again and welcome to my world. Nari sa baul di ay. Taka mas kuya ay. Asa kuya? Em. Tadi dia habis tentang kawas. Ay, sa mantika. Away, babaw na karton dyan. Natin ko niya. Kung kuha na natin ang babaran ko. Ano ang sili? Sige lang. Bantay. Kiyatan. Ano mo? Ako ba dyan? Ang kawas aja kaya video ko nyo. Kira kita sa.
very much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe.